you. Ayan, the floor is yours. Okay, nahihiya ako. Bro, First time ko talaga spotlight to. yun. Hindi ako sanay sa ganito. Kahit teacher ako, hindi ako sanay sa ganito. At gusto ko lang i-share kung ano nangyari sa akin for the first month. Okay, umihingi lang ako ng 15 minutes at susubukan kong sasabihin lahat kung anong nangyari within the first month. Okay, share screen ko lang yung screen ko. Go ahead, bro. Teka muna. Yan. Kita ba? Crystal clear ka extreme. Okay, how it all started on February 4, 2021 at La Maria Island Central Mall. Okay, before I start, kasi nakita ko to yung sayings na to sa internet. Sabi dito, what is insanity? Insanity is doing the same thing over and over again and expecting different result. Sino agree dyan? Ang mag-agree, type sa chat box, ako. Agree. Agree. Yan, sorry, mahina yung signal yata. So, yan yung sinabi ko kanina. Insanity meaning doing the same thing over and over again and expecting different result. Bakit? Kasi teacher ako for 13 years and I was expecting that another year would come and lalabas ako sa situation na sinusubukan kong iwasan nung bata pa kami. So, itong nakikita nyo ngayon, this is the first time na sumali ako sa leaders training ng M88. And during that time, it was a humbling experience. You know why? Type nyo dyan, why? Why po? Because during that day, the presenter, yung nagpi-present or yung speaker doon, is a college student. And he is earning more than what I am earning right now. Sabi ko sa sarili ko, there must be something wrong with my choices in life. I choose to be a teacher. Gusto ko maging teacher. I love teaching. Sino dito yung love nyo yung work nyo? Love nyo yung work nyo na ibibigay nyo lahat ng oras nyo, lahat ng effort, talent, dahil gusto nyo yung ginagawa nyo. Okay yung work na ganon. Pero, at the end of the day, at the end of the month, I mean, we always look at our paycheck, no? Pagtingin natin sa salary natin, nako, kulang. Kulang, di ba? May agree ba dito na kulang? Okay, teka muna, baka hindi nyo ako kilala. Ako si Donald Osorio at I am a teacher for 13 years. At teka muna, hindi gumagalaw yung screen ko. Sorry, baka mabaga lang. Am I clear? Naririnig ba ako, Angelo? Yes, loud and clear ka extreme. Okay, teka muna, hindi gumagalaw yung screen ko. Sorry. So, I've been teaching at Lapu-Lapu City Division. I'm a teacher 3 right now. And my salary as teacher 3, maybe for a student or for some, you would say mataas. Yes, tama, mataas siguro kumpara sa iba. Pero may problema. Gusto ko sanang pakita yung next na screen. Sana makita yan. So yung payslip ko. Payslip ko for the month of January 2021. And dyan sa baba, may dalawang circle. Yung 23,706 po is total deductions. At yung 5,676,
yun yung net pay ko kada buwan. Tapos gagastos pa ako sa kuryente, tubig, para pagkain sa bahay kasi may dalawa akong anak. So yun yung reality. And when reality hits you, it really hurts. Na I've been doing the same thing over and over for 13 years and I was expecting different result, no? Gusto kong yumaman. But I'm doing the same thing. I'm repeating everything all over again every year and I'm expecting different result. That during that time on the first leaders training, I was humbled because mga bata yung nandun. College students yung nandun. 17 years old, 18 years old, 19 years old. And I am 20 years old maybe. Yon! Ilang taon lang difference. But Wow. but what I mean is, I've been doing the same thing. And here comes this new generation. They hit the target as early as 17 years old. No, as early as 18 years old, as early as 19 years old. And I've been working for 13 years now, still expecting the different result. No, parang insanity nga talaga. Insanity. Buti na lang, sana makita yun sa screen. Dumating yung classmate sa college. Teka muna, hindi gumagalaw yung screen. Sorry. Restart Okay. ulit. In-invite niya ako. Gusto niyang ipakilala yung isang tao na idol niya daw. So ako naman, kasi classmate kami, pumunta ako. Pero bago ako pumunta, sabi nung asawa ko, pumunta ka lang doon para makauwi ka agad na hindi ako kasama. Oh, ito yon. Ito yung taong yon. Kita ba? Yes, At kitang-kita. yan yung taong gusto niyang ipakilala. And of course, to make the story short, nagkita kaming tatlo. At doon, yun din ng araw na yon, I realized an opportunity came knocking at my door. Yes, that's what I realized. This is an opportunity. Will I grab this one? Will I let it go? But I grab it. After 2 days, nag-pay in ako. I pay in for good for 7 accounts. Sabi ko sa sarili ko, baon na ako sa utang eh. Ano pang magagawa ko? Lulubusin ko na. Lumalangoy na ako sa utang eh. Kaya nag-dive na talaga ako. So, sabi ko sa sarili ko, pag naglagay ako lang ng one head or one account lang, parang hindi ko ibibigay yung kailangan kong gawin na different result na ini-expect ko. 'Di ba? So naglagay ako ng malaki, para sa akin malaki na 'yon. Para ipupush ko yung sarili ko na hindi ako maglalagay lang ng pera tapos titingin lang sa upline ko tapos sasabihin ko, upline, saan yung income ko? Hindi. Dahil doon, kailangan kong gumalaw. Okay? Kaya, sabi ng upline, okay, gusto mong mag-income, di ba? So nag-invite. Nung nag-invite na ako, syempre, hindi ako marunong. Teacher ako eh. Hindi ako call center agent. Teacher ako. Hindi ako staff na pag pumasok ka sa room or pag pumasok ka sa isang building, sasalubungin kita, tapos sabihin ko, welcome. Hindi ako sanay sa ganun. So hindi ako marunong in short. So hindi ko alam kung paano, hindi ako sigurado kung tama ba yung invitation ko. Pero hindi pumasok sa sarili ko o sa isip ko na, do I need to do this?
ang pumasok sa sarili ko, I have to do this. How can I do this? I need to do this. So, yun yung pumasok sa sarili ko. So, eto yon. Yan. Teka, hina ng... So, yung first invitation ko, okay. Second invitation, okay. Kasi close yung mga taong na-invite ko. Yung pangatlo, pang-apat siguro, hindi na natin pag-uusapan. Pero the lesson here is I need to invite kasi kailangan ko gawin yung change na hinahanap ko. Tapos isang araw, itong si upline talaga. Sabi niya, may na-invite na ako, nandun na kami sa venue. Sabi niya, Don, malilate ako. Simulan mo muna para closing na pagdating ko. Nako, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Ang iniisip ko lang nung araw na yon, kung anong naintindihan ko, anong alam ko, yun lang yung sasabihin ko. And that was my first presentation. No? I was forced to present dahil wala yung upline ko. Sayang yung invitation. So, kahit I was forced to present at hindi ako marunong, hindi ko alam, hindi ako sigurado, hindi ako handa, ginawa ko yon. Hindi ibig sabihin na marunong na ako ngayon. I'm still learning right now. And I'm happy na kahit 1 month pa lang, hindi siguro masyadong malaki yung income ko. Pero I'm proud to say na may kita talaga ako. No, hindi siguro katulad ni James Lee. No, see, humbling talaga yung pag nakita mo isang 19 years old, malaki yung income. Tapos ako teacher, 13 years in service. 5,000 lang yung income. Pero dito, on my first month, sinsya, hindi gumagalaw yung screen. Sana makita yung screen sa... Ayan. On my first month, ito po yung screenshot sa Metrobank account ko. Kita ba? Kita ba dyan? Hindi bro, hindi pa lumalabas. Hindi pa lumalabas? Sorry. Parang Hindi pa. Hindi pa. Hindi pa, okay. On my first month, ayan, kita ba? Ito po yung encashment ko. Encashment lang yan. Hindi yan lahat ng income ko sa MTA. Nakapag-encash ako ng 24,000. Wow! Grabe! Wow, wow, wow! Wow. Okay? Hindi yan dahil sa marunong ako. Dahil yan, pag sinabi ni App, gawin mo to, yes, upline. Pag sabi niya, itong sabihin mo, ito yung reply mo, itong gagawin mo dapat during presentation. Sabi ko lang, yes, upline. Kasi sa isip ko, hindi niya gagawin yan, hindi niya ituturo niyan sa akin para mawala yung guest ko, di ba? Tinuturuan niya ako para mag-mature ako. At dapat kailangan kong malaman din yon dahil ipapas ko yon sa downline ko. So, yun yung naintindihan ko. Kaya, yes, upline lang ako. Yes, upline. Sabi ko sa sarili ko, mabuti ito. Ito yung hinahanap kong support system. Kasi dati sumali ako, after 1 day, wala na. Wala na. Ni hi, ni hello sa text or chat, wala na. So, ito yung total earnings ko after February 28. And ibabalik ko lang muna. A total of 41 in 24 days because Wow. my wife income 4,000 also on February and my sales kami sa products na almost 7,000 or more than 7,000. So we have Grabe! in 24 days only. And before I end, I want to say this from Max Dupri. We cannot become what we want to be by remaining what we are. I hope Correct. may na-share ako. Hindi ko alam kung tama ba yung sinasabi ko. Basta yung experience ko dito, I can prove you if you work, if you give your effort and your time, susunod yung income. Tama?
Agree ba kayo dyan? Correct, correct. Okay, thank you. Yun lang Correct. po. Salamat. Galing. Ang galing. Palakpakan po natin si Coach Donald Osorio, guys. Isang teacher for 13 years. Congrats po. Ayan, congrats po kay Extreme and Upline Donald Osorio, no? So grabe guys, imagine niyo ngayon ko lang din na-realize yung kung gaano tayo kaswerte, kung gaano tayo ka-blessed na nandito tayo sa Extreme Living System. Kasi imagine niyo po, ngayon ko lang din po nalaman yung income lang, yung net income lang pala ng teacher tree, no? Yun lang pala. So mas malaki po yung kikitain mo dito in 2 weeks kaysa sa 1 month ng teacher tree. So that's no offense, isang marangal na trabaho pagiging teacher, but nakakaano talaga, no, nakakapag-isip ka talaga sa kung bakit ganyan, bakit yun. So palakpakan po natin si teacher si Coach Donald Osorio. Ayan. So congrats upline. So well deserved po lahat ng mga blessings mo galing sa M88 despite only being 1 month. Marami pa tayong tatahakin na milestones. Sooner or later, sabay po tayong lahat, no? So, grabe guys, that was a really amazing insight and inspiring po talaga yung yung perspective na naipakita ni Upline Donald, no? So, iba din na perspective sa buhay yung nakita natin sa sharing ni ka-Extreme Donald. Alright? So, sino agree dito guys? Sino na-inspire? Sino na-motivate sa nakita nila sa dalawang speakers? Ayan, paki-thumbs up and heart react naman dyan. Ayan, so nakikita ko lahat, no? Marami po talaga. Alright, so guys, imagine niyo yung dalawang speakers, konting break muna tayo, di ba? So, I just want to, again, share ko lang po muna. Actually, we started Extreme Living System with a few people only hanggang sa may sumabay, may sumabay, dumami. But guys, it has now been a tradition for us to welcome our first timer out, to welcome our newest members of our Extreme Living System dito. So, of course, if bagong-bago ka dito, I want to welcome you dito sa ating sa ating Extreme Living System, no? But I just want to give recognition sa lahat ng mga newcomers natin dito. So, This week. Yes, this week. Imagine niyo at the first month pa lang ng March, marami na po tayong bagong Extreme Living newest partners. So, help me welcome po. Ito po yung ating mga bagong-bagong miyembro ng Extreme Living System, part of Maximum 88 Corporation. Ito po, first off, we have Kevin Hular, an engineer po. Welcome to our newest member joining our Rise with one branch or one account po. Just this first week of March 2021. Palakpakan po natin, Kevin Hular, if andito ka po. Welcome po sa Extreme Living Family. Ito po, next up, we have Sam Patenio. Yan, imagine niyo po, freelance virtual assistant lang po to, and currently now part of the Extreme Living System with 7 branches. As well guys, no? So as Donna said, no, nabasa ka na nga, maligo ka na lang, di ba? So yan po yung sinasabi natin dito. So welcome Sam Patenio. Ayan, nakikita niyo po lahat. Next up, welcome Karen and Tud, a fresh graduate dito sa Cebu po, no less. Welcome. Joining our Rise with one branch just this first week lang po. So, Ma'am Karen, welcome to Extreme Living Family. Next up, of course, we have Candice Ocampo Unahon. Ayan, so ang taas ng pangalan mo, Candice. Welcome to the Extreme Living Family, an entrepreneur, no? So, joining our Rise with 3 branches po. So, as you can see, hindi po talaga nililimit na mga kasama natin dito yung kanilang potential. They unleash their full power and effort dito sa Extreme Living System, no? So, next up, we have Hezekiah Castro. Palakpakan po natin, Hezekiah Castro and HR BPO company. So, palakpakan po natin, joining our Rise with 2 branches on the first